What's up, Team Bahay? Today mag-install tayo ng LED lights. Nabili ko to sa Shopee. Shopee panay ang promote ko. Dapat meron na rin akong 999 discount code. But anyway, feeling ko kasi hindi enough yung distribution ng lights dun sa wall shelf ko. So, inisip ko bumili ng LED lamp, yung clamp na LED lights. Pero meron ako nakita dun sa Shopee na LED strip. So, sticker lang siya, tapos dinidikit. Ngayon, install natin dun sa wall shelf. Tapos tignan natin kung anong magiging itsura, kung magiging Christmas tree ba siya, kung magiging Christmas lights ba siya, or magiging okay naman siya sa wall shelf. Here. Bale, ito yung binili kong LED lights from Shopee. Around 200 pesos siya binili ko. So, ito yung remote niya. Pwede mo i-control kung red, green, blue, white. And then, ito yung mismong LED. Around 5 meters itong strip. And meron sticker to. So, pwede mo siyang idikit dun sa mismong wall. Bale, ang gagawin natin, dito natin kakabit yung LED lights. Kasi kung makikita nyo, sayang tong space, pwede pa tong lagyan ng plants. So, we're gonna put the LED lights from here, and then going here, and then it goes down from here, para dire-diretso. 0.5 watts lang yung LED, so gusto ko sana dagdagan din dito, paikutan dito sa baba, para may enough light room dito sa area na to. And then dito, ito yung iilawan natin para matanggal ko to, and then lalagyan pa natin ng mga plants here. Sa part na to, pinold ko siya dito and then dito. So, i-check natin kung gumagana or umiilaw pa. Kasi baka nasira ako. Hindi ko alam kung pwede i-fold pero yan. Yun! Gumagana! Ayos! So, for the second layer, nakabit ko na siya. Kung makikita nyo, nakadikit na siya dyan. And then, kapag mayroon kayong excess na excess yung strip ng wire, merong indicator dito na pwede nyong guntingin. So, ito. Pwede nyo i-cut dito. Tapos, ima-match nyo lang yung wire. Ididikit nyo lang yung wire dun sa ginunting nyong part. Ito yung sticker na pwede nyo tanggalin. Tapos, ididikit nyo kung saan nyo kinat. Pero in my case, hindi ko siya puputulin. So, idedire-diretso ko lang hanggang dun sa baba. Hanggang dun sa saksakan. Kung meron kayong hanging wire na parang ganito. So, usually, meron akong ginagamit na wire holder or yung wire organizer na tinatawag. So, ganito siya. Yan. Nabibili to sa Lazada. Meron lang siyang sticker and then didikit mo siya sa wall. That's it. If you guys like this video, hit like, share, and subscribe. And thank you for watching.